Kabim! Punta po tayo sa farm ni Jun Hino. Titingin tayo ng native pig. Go. Pwede na yan, hinog na yan. That's it. Isuhan mo. Para ba kayo dito ng pula? Ito po, Madrid de Agua. Buksan mo sa akin. Dumang sa likod. Magluwi-luwi ka lang. Sabak maglok sa dumang. Dumang ka mo doon. Pinakagi po. Hindi. Luwi-luwi na. Pura ako na akong gano'n. Mga inahin to. Sige na ko. Dumang ka. Luwi-luwi na. Buksan mo ito sa sako. Baka maglok ka niya. Nigdihan sa ako gano'n saro. Hindi sako. Tuman. Sino ko yun, Noy? Kunin po natin yung dalawa. Ano ito mabog mo sa sako yun? Yan, silang ano. Punong-puno ng Madrid de Agua. Ay, kailan sa tanan do? 2. So, tama rin ha? Hindi na kayo nikin pigdar ah. Ay ng bagong ugbon. Ito po bagong panganak. Yung inahin na native. Vlog mo nung vlog mo. May 4 na biik. Duwa na. Di may isog yan, Kuya Ben. Iyo. Yan po. Tara ko tayo dyan. Kurang nagkaroon ni Sarah. Ito. Baboy daw mong original. May pangil. Si Bobby Parks. Pangalan niya daw po Bobby Parks. Ito may ugat-ugat. Kuha po tayong Madrid Agua para pandagdag pa rin doon sa isang puno natin. Protein. Yung protein. Madaming protein po ang ano yan. Ipakain sa native pig. Ano do? Binukusan? Hoy! Binukusan din do? Uy, hindi ko nagdi. Dulagan ka mo kayo sa tricycle. Inahin po ito. Inahin. Ito mas malaki. Yan po oh, si gusto ng ano, Madrid de Agua. Pwedeng bumili dito sa farm ni Jun Hino. Cuttings pwede kumpara. Lawak po yung farm niya. 6 hectare, 6 na hektarya daw po ito. Yan, nyug at pili tinanim niya. Dalawa po yung nakuha namin na pig. Ito, pili yung tanim nila. Ito po yung berry.
Yan. Madre de Agua. Sobrang dami nilang Madre de Agua. Kuha po tayong pagkain sa ano, mga manok. Damulag. May isa na po tayo. Pax. Galing to sa Tagal mo. DE. DE Sipukot. Hindi na ba nakakalakaw? Napilay. Yeah. Tugang na siya. Maulias. Yan. Tatlo na sila. So, sige, so. Sigilan mo yan, Madyan. Diyan mo lang paghulog. Diyan lang para diyan mag-udo. Diyan lang sa bungad, so. Sige po ang ating best friend. Nasa Yamada. Yamada day. Best friend. Ha?